Sa mabilis na mundo na patuloy na umuusbong na teknolohiya sa gaming, hindi na karaniwan na ang mga natatagong hiyas mula sa nakaraan ay natatabunan ng mga naniningning na pinakabagong release ng mga games. Gayunpaman, madalas, lumalabas ang isang walang hanggang klasiko mula sa mga talaan ng kasaysayan ng gaming na nagpapaalala sa atin ng mahika at mga pakikipagsapalaran na unang bumihag sa ating mga imahinasyon. Samahan mo ko mga Lodi Boss sa isang nostalgic na odyssey habang sinisiyasat natin ng Battle Realms. Isang itinatangi na hiyas mula sa archive ng gaming na patuloy na nakakaakit sa ating mga puso sa taong 2024. Sa isang panahon na pinangungunahan ng mga makabagong graphics at virtual reality, ang retro na obrang maestro na ito ay isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng nakakaengganyo na gameplay, timeless na disenyo, at isang di matinag na kapangyarihan na lumalampas sa paglipas ng panahon. Ano nga ba ang Battle Realms? For context, ang Battle Realms ay isang Eastern o Asian na tema ng RTS na laro na malamang na impluwensyahan sa feudal na panahon ng Japan. Ang BR ay isang real-time na strategy na video game na inilathala at inilabas ng Crave Entertainment at Ubisoft noong Nobyembre ng taong 2001. Ito ang unang laro na nilikha ng Liquid Entertainment. Isang expansion pack na Battle Realms Winter of the Wolf ay inilabas noong Nobyembre ng sumunod na taon ng 2002. Noong 2012, ang laro ay muling inilabas sa GOG.com. Ang GOG.com ay pwede ring ikumpara sa Steam na platform para sa mga lumang games. Noong 2019, sa pamamagitan ni Edel Castillo, ang may-ari ng Battle Realms, founder at executive president ng Liquid Entertainment, ang laro ay muling inilabas sa Steam bilang Battle Realms Zen Edition sa estado ng Early Access at ito ay may ganap na gumaganang online multiplayer. Tulad ng 2013 na re-release ng Battle Realms plus Winter of the Wolf sa GOG, ang Zen Edition ay isang proyekto na active development na nagtatampok ng maraming improvements, fixes, at suporta sa online na multiplayer. Ang pinakakapansin-pansing tampok ng release ay active development, Steam Early Access at isang planong isulong ang release at ang franchise. Online P2P multiplayer sa pamamagitan ng Steam, mga visual updates sa buong laro, mga models, texture, visual effect at iba pa, modernong hardware at software compatibility, suporta sa D3D9, tumaas na field of view, widescreen at ultra-wide na mga resolution, suporta sa maramihang monitor, balance overhaul, mga bagong feature, inayos ng mga critical na gameplay bugs. Ano nga ba ang pakiramdam ng paglalaro ng Battle Realms at bakit ito natatangi sa iba pang mga laro? Ang gameplay ng Battle Realms ay tulad ng ibang marami pang real-time strategy na laro. Mayroong ilang mga paksyon na may iba't ibang uri ng magagamit na mga estruktura at mga unit na gagawin. Ang dahilan kung bakit natatangi ang Battle Realms ay ang mga pangunahing unit ng manggagawa o peasants na ginagamit para sa resource gathering at building construction ay kumikilos din bilang base unit na i-upgrade ng mga unit na pangdigma. Kaya, ang mga combat building sa Battle Realms ay ginagamit lamang para sa pag-transform at pag-upgrade ng mga unit sa halip na direktang gawin ang mga ito. Ang isa pang kakaibang aspeto ay ang unit generation, kung saan ang mga peasant ay otomatikong ginagawa ng walang gastos. Ang rate ng paggawa ng mga bagong peasants ay inversely proportionate sa kasalukuyang populasyon ng hukbo ng manlalaro. Ibig sabihin, mas mababa ang populasyon, mas mabilis na generation ng peasants, at mas mataas na populasyon, mas mabagal na generation ng peasants. Mayroong tatlong resources sa laro: rice, water, at horse. Ang mga horse ay mga unit ng digmaan na maaaring gamitin upang pagsamahin sa iba pang mga unit na militar para sa pagsakay,
o maaaring gawing pack horse kapag itinalaga para sa mga peasants para sa pagdagdag ng resource gathering. Ang lahat ng mga clan ay nagsisimula sa tatlong pangunahing istruktura ng pagsasanay na gumagawa ng mga unit sa iba't ibang landas ng pagkikidigma, tulad ng melee o range na labanan. In most cases, ang mga unit ay maaaring sanayin sa tatlong magkakaibang istruktura upang makabuo ng highly skilled na unit na pandigma. Ang mga unit ay maaaring ding sanayin sa mga partikular na istruktura para makakuha ng battle gears upang mapabuti ang kanilang kakayahan sa pagkikipaglaban. Ito ay nagpapahintulot sa mga unit na makakakuha ng advantage sa labanan. Binibigyang daan din ng mga battle gear ang manlalaro na higit pang tukuyin ang tungkulin ng isang unit gaya ng pagtangke, siege, reconnaissance o pangdepensa. Ang isa pang mahalagang elemento ng Battle Realms ay ang yin at yang system. Ang pagkuha ng yin at yang ay nangyayari ng mas mabilis kapag nakikipaglaban sa mga kalaban na mas malayo sa base. Sa madaling salita, habang malayo sa iyong base at nakikipaglaban ka sa iyong mga kaaway, mas mabilis na makakakuha ng mga puntos ng yin at yang. Ang mga agresibong paggalaw ay gagantipalaan sa laro ng Battle Realms. Meron ding mga unit na may kakayahan na nakakapag-generate ng mas maraming yin at yang gaya ng Rip Brothers ng Lotus, Yin Blade ng Ronin at Yang Blade naman ng Samurai. Ang mga hero unit o Zen Masters ay nangangailangan ng yin at yang upang masummon at dagdagan ang pinsala nito. Ginagamit din ang yin at yang ng mga istruktura sa base para sa pag-upgrade at lumakas pa ang iyong mga unit. Mayroong 4 na magagamit na paksyon na tinatawag ng mga clans sa Battle Realms. Ang bawat isa ay may iba't ibang filosofiya sa buhay at labanan. Ating tuklasin ang maliit na buod ng kanilang lore sa bawat clan. Ang Dragon Clan, The Path of Righteousness. Ang Dragon Clan ay nagbibigay ng karangalan higit sa lahat. Sila ay mga tagasunod ng Yang na may karangalan bilang kanilang simbolo. Ang kanilang mga mandirigma ay naghahangad na maging isa sa kanilang mga sandata at walang katapusang pagsasanay para sa layuning iyon. Dahil sa kanilang debosyon sa karangalan, tinutulungan sila ng Dragon Deity sa panahon ng malaking panganib. Ayon sa lore nito, ang Dragon Clan ay isang sinauna at makapangyarihang clan. Bago dumating ang Horde, ipinagmamalaki ng Dragon Clan ang pinakamakapangyarihan at pinakamaraming hukbo, kasama ang pinakamatalino at pinakamarunong sa lahat ng scholar sa lupain. Sa katunayan, kung hindi pa nakarating ang Horde sa kanilang baybayin, ang Dragon Clan pa rin ang magiging pinakamakapangyarihan sa lupain. Pagkatapos ng pagdating ng Horde, gayunpaman, ang Dragon Clan ay nasira. Hindi napigilan ng karangalan ang mga halimaw, at kahit ang pinakamatapang at pinakamatalino sa mga sundalo at scholar ay hindi napigilan ang pagsulong ng Horde. Sa mga araw na ito, ang mga paraan ng Dragon Clan ay nawala sa talaan ng panahon. Ngunit ang ilan ay nagsasabi na ang Dragon Clan ay maaaring bubangon muli kung may isang tao lamang na magbibigay sa mga dating paraan. Ang Wolf Clan, The Spirit of Might. Ang Wolf Clan ay isang dating clan na naninirahan sa isang malayong isla na nagkakaisa at nasa kapayapaan. Ito'y hanggang sa dumating ang isang hindi mapigilan at walang katapusang bagyo sa kanilang isla at muntik nang masira ang isla. At ang Wolf Clan ay kasama nito. Sa kanilang makapangyarihang totem, ang White Wolf Skull, ang Wolf Clan Druidess Order ay nagawang dalhin ang clan sa isang bagong lupain. Doon, nakilala nila ang Serpent Clan at Lotus Clan. Lingid sa kaalaman ng Wolf Clan noong panahong iyon, ang Serpent Clan ay hindi tunay na nagtitiwala sa kanilang mga savage na pamamaraan at kinatatakutan pa nga sila. Pinuno ng leader ng Lotus na si Zymeth ang takot ng Serpent Clan sa puot at paranoia. Pagkaraan ng ilang sandali, ang dalawang clan ay gumawa ng kasunduan na ang Lotus Clan ay aatake at aalipinin ang Wolf Clan
para sa kapakanan ng Serpent at ng Lotus hanggat ang Serpent Clan ay hindi tumulong sa Wolf. Humantong ito sa halos sa kabuuang pagkaalipin ng Wolf Clan na kung saan halos lahat ng miyembro ng kanilang clan ay napilitang magbina ng Shale para sa Serpent at Lotus. Ang pinuno ng Wolf Clan na si Greyback ay nagawang pukawin ng clan sa paghihimagsik pagkatapos ng mga dekada ng pagkakakulong at pinangunahan ang clan sa tagumpay laban sa Lotus Warlocks at sa kanilang mga kasapi na Serpent. Ngayon ay malaya na sila sa wakas, ngunit hindi nila makakalimutan ang mga kakilakilabot na kanilang dinanas, ni pinatawad ang iba pang mga clans na namahagi nito. Ang Serpent Clan, The Way of the Wicked. Ang clan na ito ay dating kagalang-galang na Dragon Clan, hanggang sa sila ay itaboy mula sa isang kakilakilabot na hindi mapigilang kadiliman na natalo ng pinuno ng Dragon Clan noong panahong iyon. Si Elder Tyrant, sa pamamagitan ng paggamit ng isang magical orb, ay isinakripisyo ang kanilang sarili upang pigilan ang walang katapusang horde. Pagkatapos noon, pinamunuan ng anak ni Elder Tyrant ang Dragon Clan at pinangalanan itong Serpent Clan, na nahulog sa paggawa ng mga bagay na hindi karapat-dapat para sa kapakanan ng kaligtasan. Ang kanilang kasalukuyang pinuno ay si Kenji, kung kinuha ni Kenji ang Serpent Clan Path at hindi ang Dragon Clan Path. At second in command at captain ng Serpent Guard na si Shinja. Ang Lotus Clan, The Essence of Darkness. Ang Lotus Clan ay dating isang clan na sumusunod sa Yang Path, ngunit lumiko sa Yin Path. Sinusundan ng Lotus ang Forbidden Path na nakatuon sa kamatayan at pagkabulok. Gumagamit sila ng maitim na salamangka at pagyayamot ang kanilang masasamang paraan sa pamamagitan ng pagsunod sa Tree of Corruption. Mula nang gamitin ng mga scholar ang mga scroll na ito upang ipahiwatig ang kanilang sarili sa lupain, mayroon silang layunin na alisin ang kanilang sarili sa katiwalian sa pamamagitan ng pag-angkin sa Serpent Orb. Ang pinuno nila ay si Zymeth at ang kanyang asawa at kanang kamay na si Yvain. Sa single-player campaign, ang balangkas ay pangunahing umiikot kay Kenji, ang huling tagapagmana ng Serpent's Throne. Pagbalik niya mula sa pagkakatapon, nadatnan ni Kenji ang mga bandido na sumasalakay sa isang nayon ng mga peasant. Mula doon, maaari niyang iligtas ang mga peasant o tulungan ang mga bandido sa pagpatay sa kanila. Kung pipiliin niyang iligtas ang mga peasant, susundin niya ang landas ng Dragon Clan. Kung tutulungan naman niya ang mga bandido, susundin niya ang landas ng Serpent Clan. Sa paglalakbay ni Kenji, maaring piliin ng player kung aling mga teritoryo ang kanyang gustong atakihin. Si Otomo, ang kanyang tenyente, ay magbibigay sa inyo ng mga pagpipilian. Maaring magbigay ng mga benepisyo ang pagkuha ng mga partikular na teritoryo at maaring sumali ang ibang Zen Masters kay Kenji. Sa paglaon, maaring ipatawag ng mga player ang mga Zen Masters na ito mula sa keep. Nakatuon ng kwento sa isang artifact na tinatawag na Tyrant's Orb o Orb of the Serpent na hinahanap ni Kenji at ng iba pang clans. Kailangang makarating ni Kenji sa orb bago ang iba. Gayunpaman, masusumpungan ni Kenji ang kanyang sarili na kaharap ang Wolf Clan, ang Lotus Clan at marahil ang Horde na inakala ng kanyang mga ninuno ay tinakasan na nila. Ang campaign ay may kabuuang 36 na mga senaryo. Kahit na ang manlalaro ay may limitadong pagpili at maaari lamang mag-progress sa humigit kumulang sa 14 sa mga ito ay batay sa mga pagpipilian kung aling mga rehiyon ang sasakupin. Gayon din, maaaring ma-unlock ng mga pagpipiliang ito ang ilang mga Zen Masters at alinman sa mga monks o ninja. Kung nag-e-enjoy ka sa video, huwag kalimutan ang pag-like at pag-subscribe mga Lodi Boss. Nakakatulong talaga ito sa mga maliliit na channel na tulad ko. Malayo na nga ang narating ng Battle Realms sa paglipas ng panahon at kamakailan lang ang Zen Edition sa Steam ay nakatanggap ng pangunahing update tungkol sa graphics nito. Sa ngayon,
sinusuportahan na nito ang hanggang 4K na resolution. Na-upgrade na rin ang graphics API sa DirectX 3D9. Ang pag-update sa Battle Realms Zen Edition ay nagdadala ng maraming bagong feature at pagpapahusay sa ating minamahal na strategy game. Maaari na ngayong ibalik ng mga manlalaro ang kanilang mga alaala ng laro sa makamanghang 4K na resolution na nagbibigay buhay sa mundo ng Battle Realms. Binanggit din nila na ang ilang mga resolusyon na wala sa 4.3 o 5.4 ay magpapahaba sa UI. Kasama sa iba pang mga update ang mga pagpapahusay sa mga texture gamit ang neural upscaling technology at ginawang muli ang karamihan sa mga visual effect. Habang ang mga 3D polygon ay nananatiling pareho, ang mga texture ay binigyang hitsura na nagpapaganda sa kanilang hitsura kapag tiningnan sa mas mataas na resolution. Ang kanilang mga artist ay gumawa din ng mano-manong pag-ayos upang higit pang mapahusay ang visual experience. Ang graphics API ng laro ay na-upgrade din sa Direct 3D9 mula sa Direct 3D7 na nagre-resulta sa mas maayos at mas matatag na gameplay. Kasama rin sa update na ito ang pag-optimize para sa online na gameplay na ginagawang mas madali para sa mga manlalaro na kumonekta at makipag-compete sa isa't isa. Mula sa release na ito, talagang tinangkilik ang Battle Realms sa pamamagitan sa paglalaro ng multiplayer kasama ang iyong mga kaibigan. Sa paglipas ng mga taon, marami na ang nagbago. Sa mga unang taon nito, sa original na version, ang Battle Realms ay na-e-enjoy natin sa pamamagitan ng LAN. Ngunit sa pagdating ng modernisasyon, ay nalis na ito sa Zen Edition. Ngunit, ang magandang bagay ay maaari kang maglaro online sa pamamagitan ng Steam client. Mula sa aking karanasan, ang stability ng paglalaro online ay nakasalalay sa host ng laro. At kung gusto mong makipaglaro sa mga manlalaro na mas malayo sa iyong bansa o rehiyon, magdudulot ito ng connectivity issues dahil ang pagkakaroon ng mas mataas na ping ay magiging sanhi ng pagkadiskonekta ng mga manlalaro sa kalagitnaan ng laro. Ang ping ay ipinapakita din sa lobby upang masuri mo ang isang manlalaro ay may mataas na ping o hindi. Ang isa pang plus tungkol sa multiplayer na karanasan sa paglalaro ng Battle Realms ay ang aktibong multiplayer base sa Steam. Ayon sa steamcharts.com, sa nakalipas na 30 araw o noong Disyembre 2023, ang laro ay umabot sa 324 na manlalaro. Ang laro ay tumama din sa isang all-time peak na 699 noong nakaraang taon noong Disyembre 2022 sa panahon ng paglabas ng pinakamalaking update na version 1.58 nito. Mayroon ding aktibong communities ang Battle Realms. Sa aking pagsasaliksik, nalaman ko rin na ang mga grupo mula sa Pilipinas, Vietnam at Thailand ang napaka-aktibong mga komunidad. Mayroon ding official na Battle Realms Zen Edition group sa Facebook at sa Discord na kung saan maaari kang makipag-chat at makipaglaro sa ibang fans sa buong mundo. Napaka-active din ng mga developers doon sa Discord. Kaya maaari kang mag-suggest o mag-report ng anumang mga bug sa laro at sa aking karanasan, ang mga devs ay mahusay at tutugon sa iyong mga concerns at mga katanungan sa laro. Ang mga komunidad na ito ay ilalagay ko sa video description kaya kung meron kang konting oras, maaari mong bisitahin ang mga komunidad na ito. Para sa akin, ay obvious ang conclusion. Kung matagal ka nang hindi naglalaro ng Battle Realms, ang Zen Edition ay sulit na laruin para sa taong ito 2024. Tulad ng alam nating lahat na ang laro ay hindi pa rin gaano kaperpekto dahil ito ay nasa early access phase pa, ngunit maaari mong tangkilikin ang laro habang ito ay nag-e-evolve at nakakabigay ka ng contribution sa Battle Realms community sa halagang 289 pesos o humigit kumulang na $5 sa Steam. Magbibigay ito sa iyo ng kasiyahan at napakagandang karanasan at pagsuporta sa mga developer na panatilihing buhay ang larong ito. Maaring hindi gusto ng iba ang mga pagbabago, ngunit sa tingin ko
ang mga pagbabagong ito ay mabuti para sa laro. Nagbibigay ito ng daan sa mga bagong build at napapaisip sa iyo ng mga bagong strategy upang manalo sa bawat labanan, na napakahalaga lalo na dahil ito ay isang real-time strategy game. Para sa mga visual na aspeto naman, sa isang team na binubuo lamang na 4 na tao, nagawa nilang mag-update ng disente. Sa pagkakaalam ko, dahil luma na ang game engine, ay hindi na nila ma-upgrade ang mga graphics ng ganoon kalaki, kaya medyo nalilimitahan ito. At kung sa casual single player gaming naman, in-update na rin ang AI ng laro. Maaari mong piliin ang difficulty at profile ng AI batay sa antas ng iyong kasanayan, na isang magandang feature sa laro. At kung gusto mong makipaglaro sa ibang tao, ang mga multiplayer na lobbies ay puno rin ng mga manlalaro, kaya hindi ka magkakaroon ng problema sa pagsali sa mga laro. At para sa record, ang komunidad ng Battle Realms ay isa sa pinakamabait dahil handa silang tumulong lalo na sa mga mas bagong manlalaro. And not to mention, ang suporta ng development team ay napakahusay. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa isa na namang Battle Realms content ngayon. Kung nagustuhan mo ang video at nakita mong nakakatulong o nakakaliw ito, huwag mag-atubiling pindutin ang like at subscribe. Also, comment down below kung anong laro ang tatalakayin natin at gagawa ng content sa susunod na video. Ingat and see you on the next video!